Mga boss, mainit na usapan sa Senado tungkol sa mga luxury cars. Maraming nagtatanong kung ilan ba talaga ang nakarehistro at magkano ang halaga ng mga ito. Kaya sa pagdinig, diretsong tinanong ni Sen Jinggoy si Discaya tungkol dito. Pakinggan natin ang tanong ni Sen Jinggoy. Rolls Royce. Kano bili mo sa Rolls Royce? Parang 42. 42 million. Rolls Royce, isang kotse lang yan. What else? Maybach. Maybach, Mercedes. How much? Parang nasa 22. Parang ganun. 22 million. Isa lang po. Oh, ano pa? Yung Bentley, Bentley. Wow, magkano yung Bentley mo? 20. Oh, what else? Yung G63. What is that? G63. G63, ano yun? Benz. G63, is that a sports car? Hindi po. G-Wagon. Ah, wagon. G-Wagon. Oh, how much is it? 20 din yata. 20 million. One vehicle only? Oh, what else? Yung Cadillac po. Magkano? Parang yan. Mga 11 yata po yun. Bulls. Yung GMC. What is this GMC? SUV rin to? Yes po. Oh, how many? Dalawa. Rin. How much each? Parang nasa 11 din yata siya. 11 million each. What else? Suburban. Suburban. Oh, magkano? Parang nasa 3 lang yata siya nun. 3 million? Hindi, ilan lang to? 3, 4, 6, 8. I can't remember all at the top Ah, of sa my dami. head. Oo. Sa dami.